Magandang araw na naman sa inyong lahat. Meron na namang dumating na package from Lazada. Buksan na natin. Maganda lalagyan niya. Kailangan lang ay i-peel off. Ang laman ay yan na naman ang laman ng ating package. Ano ba ito? Mga fuse holder. Tak-tak natin. Yan ang laman ng ating package. Mga fuse holder. 10 ampere rating for 250 volts. M205 size na fuse. Ano yan? Glass fuse holder. Bilangin natin. Kulang ng isa. Yun lang. Kulang. Dapat 30. Siya ay 29 lang. Tingnan natin. Ito ay fuse. Glass fuse holder. Yun yung pin niya. Tapos meron siya. Pang mount sa front panel. Pero pwede rin sa PCB. Yun. Tatanggal. Ikot mo lang. At subukan natin ang fuse. Para sa ganitong fuse yan. 20 by 5mm. Kaya siya tinawag na M205 20mm by 5mm. Ito yon, 20 by 5mm. Yan ay inilalagay dyan sa loob. Pasok. Ba. Ayun. Nasa loob na siya. Tapos, testingin natin kung may contact. Gamitan natin ang pros kit. Set natin sa continuity. Okay, ibig sabihin may fuse sa loob. Buo yung fuse. Yan o. Continuity test. So, yan ang laman ng ating package. Fuse. Kulang ng isa, pero okay lang. Malayo yung pinanggalingan. Hindi na natin ma-claim. Isang piraso. Glass holder na fuse. Glass type fuse holder. Para sa mga
glass fuse na sukat 20mm by 5mm. Okay? Thank you.